Yun siya mga kalyan, no? Oh, lapak, oh. Zombie apocalypse. Good morning po mga kalyan. So it's another day in the farm mga kalyan. Ang gagawin po natin ngayon, tayo po mag-spray ng ating mga pananim na pakwan. Since natapos na po natin siyang diligan kahapon, ang susunod po natin gagawin, kailangan natin mag-spray para naman maprotektahan natin yung mga pananim natin sa mga insects. So sa pag-spray po pala, mayroon po mga recommended na time yan mga kalyan. Ang nire-recommend po sa amin ng mga field technician, early in the morning or late in the afternoon. Kung bakit po ganun yung mga time na nire-recommend nila yung pag-spray, yun po kasi yung time na nasa ibabaw ng mga pananim natin yung mga peste na nangangain sa ating mga pananim mga kalyan. Kasi parang tao din po yung mga yan eh. Pag tumirik na yung araw, magkukubli yan. Maghahanap ng matataguan dun sa ilalim ng mga pananim natin. So mas mahirapan tayong i-eliminate sila pag ganun. Kaya pinaka-advisable time po na pag-spray ng ating mga crop is siguro mga 6 to 9 AM. Pwede po yun. Basta hindi pa masyadong tirik yung araw. And sa afternoon naman, pwede tayong mag-spray ng 4 to 6. So ganun po yung ina-apply namin dito sa aming mga taniman ng pakwan mga kalyan. So mag-start na po tayo para tayo makarami sa pag-spray mga kalyan. Itong gamit po pala nating sprayer mga kalyan, electric po siya. Although dual din po siya. Kung low bat, pwede mo siyang i-manual. Meron din siyang bombahan doon sa side. Pero since electric po yan and medyo injured po yung ating shoulder, mag-electric na lang po tayo. Let's not make simple things complicated mga kalyan. Kaya tayo mag-electric na lang po. Then sa mga insecticides, gagamit po tayo ng combinations ng 3 insecticide yan. First, meron po tayong kudos. Sa pagkakalam ko lang, ito po is applicable sa mga cricket, yung tinatawag namin kuryat sa Ilocano. Ito naman po, ang tawag namin dito lanit. Ito yung medyo may kamahalan. Pero effective po itong insecticide na ito mga kalyan. Lalo na sa mga uod. Talagang isang spray mo lang dito mga kalyan, eliminated na lahat yung mga uod na yan. And then meron din po tayong Ridomil. Ayan, fungicide siya. Meron po kasi kaming na-encounter na disease ng mga pananim nating pakwan. Ito po yung tinatawag namin sa Ilocano na kayiskus. Nangyayari po kasi pag tinamaan ng kayiskus yung pananim natin, parang nasusunog yung kanilang mga dahon. Based po sa mga experience namin dito, yung kayiskus kasi tumatama siya pag may bunga na yung pananim natin. Kaya gagamit po tayo ng ganito para kahit medyo maliliit pa yung pananim natin, wala pa silang bunga, maprotektahan natin sila sa fungi or sa kayiskus. So yun po yun. So start na po tayo kasi medyo umiinit na yung panahon. Pagtataguan na ako ng mga insekto. Pag nag-spray po pala tayo, huwag po natin kakalimutang magsuot ng face mask. Lalo na po kasi medyo matatapang po yung insecticide natin, para naman po hindi masira yung kalusugan natin. So let's wear a face mask. Yun.
natapos po natin tong part na to mga kailyan. Bale 6 na plat yan na mahaba. Tapos may natapos din tayo dun sa taas ng kubo. Pero ang problema, nalubot yung sprayer natin. Napagod na. Kaya titigil muna ako, i-charge ko muna, then bibili muna ako ng merienda namin kasi medyo nagugutom na rin kami ni Tatang. Tapos mamaya magpo-provide tayo ng pwede natin mauulam ngayong tanghali. So yun muna yung gagawin natin mga kailyan. Merienda natin, binagkal. Ayan. Another Ilocano delicacy. Bili lang po natin siya ng 15 pesos, 5 isa. Tapos ang drinks namin kay Tatang healthy. Ayan, para mas hindi malamig kasi hindi siya mahilig sa malamig. Siyempre ako, Coke. O, merienda na. Vlogger na talaga si Tatang. Nagsweldo ak, bingay tanto. Malayo pa yung sahod ko sa YouTube. Ang dami ko pang binubunong oras tsaka subscriber. Hirap. Yung bag. Sarap ng binagkal nila. Ako na rin? Tao? Tell mo. Katapos ng merienda ni Tatang, umuwi kami ng lapak. Yun yung ulam namin yung mamayang tanghali. Pero hindi na ako yung magluluto kasi marami pa akong itutuloy dyan mga kailyan. Papaluto ko na lang kay Mamang. Kasi pag naka-charge yung sprayer natin ng mga isang oras, spray ulit ako dun sa part na medyo malilim. Dun yung iba, mamayang hapon na lang. Oh, okay? Marami rin doon. Hati kami ni Tatang. Dapat apat yung binili ko, tatatlo kasi yung binili ko eh. Oh, nagimas. Ano na nalamok nyo? Hindi para ba ako naglamok? Kapatid. Ura nagpigargar pati latag. Thank you Lord. Nabala na ako diya. Mga supot. Ayun natin sa bag. Ano pa pala yung kubo natin mga kailyan. Oh. Ito yung ginawa nating extension nun. Pero hindi pa namin masikaso kasi talagang sobrang dami pa ng trabaho sa bukid. Bale ang gagawin namin dito, lalagyan namin ng ilaw. Then ito, marami pang repair tong kubo na to. Pero dati kasi napakaganda ng kubo na to mga kailyan. Dinadayo ng mga kapitbahay namin, natutulog sila sa tanghali dito. Pero nung nagkasakit na si Tatang, napabayaan na syempre. Pero i-repair natin yan, i-restore natin yung mga parts na nawala. Ayan. So, kukuha lang po kami ng gabi or yung lapak. Yun yung ulam natin mamaya mga kailyan. Pupunta pa tayo sa mga itong lugar na medyo masukal tsaka may mga bukal. Pamahiin po namin mga Ilocano. Kailangan mong magbigay galang sa mga hindi man nakikitang bagay. Kaya sabihin natin, "Pre, kayo. Maliliit. Yan yung lapak oh. Ayan yung mga lapak. Ayan. Maliliit. Nakitang medyo mas maganda-ganda na pagkukunan. Mas malalaki sila mga kailyan no. Tsaka ito yung paborito ko, yung kulay red na lapak. Oh. Yan, masarap po yan mga kailyan.
Mo nga, napaiga-pagapa. Oo mo, paminduan, mamaya muntang. Lapak natin. Kunti lang. Sayang kasi kung hindi rin natin mauubos. Lipat lang doon ako dun sa kabila. Ayan. Saan ko na naman kayo sasandal tong munupad ko. Wala siyang masasandalan. Magbaon nga ako minsan ng repolyo para doon ko itutusok tong munupad ko. Sarap to. Oh, dami pa nakuha ng tatang ah. Oh. Tanggal mo yung kantang. You remove the leaves. Ay, sinurtcut nan. Tatalian lang ni tatang. Marami-rami na yan. Good for 5 persons na yan. Eto na oh. Oh, ito na yung lapak natin mga kailan oh. Ayan. Lapak. Ang luto natin dito, paksiw. Tang. Paksiw na lang kasi gataan sana natin. Wala tayong ano? Wala tayong nyug. Kaya papaksiw na lang natin. Yan. Pero hindi na ako magluluto nito mga kailan. Kasi sayang yung oras. I-check ko yung sprayer kung okay na. Yung sinarge ko kanina. Then mag-spray ulit ako. Pwede pa naman. Hindi pa naman masyadong trick yung araw. Para may accomplishment tayo. Bukas uwi na naman ng bayan. Goodness. Sobra po yung hirap ko mga alien. Kaya pa-subscribe naman dyan. Para-paraan na naman. Ito na yung ulam natin mga alien oh. Ito yung lapak natin. Paksiw na lapak. Yan. Yan yung kay tatang. Yan yung akin. Tapos meron tayong sili. Mas masarap yung kain natin. Yan. O, kainan na. This is lapak. Napo. Di masad. Di masad din na bagang lapak to niya. Atap. Atap. Atap ng lapak. Atap. Chili. Panday. Oh, lapak. Kabayan kasi mga kailan, ang ulam namin doon puro prito, puro mamamantika. Ito yung mga namimiss kong ulam. Ubi ada pa kahoy ta. Oo. Bang? Anong tika ano yun? Ayaw mabidyohan. Sa mga kalyan oh. Oh. Lapak oh. Nagasang.
Kabigsang spray. Marami pa tayong i-sprayan. Duwa kakulang pa. Di lang nagbubukal ng nakakalakal lang. Ano mama? Problema lang pag minsan to, pag hindi ka marunong sa technique ng pagluluto, makati sa kalalamunan. Pero ang technique nito mga kailan, pakuluan mo muna siya ng around 3 minutes. Tapos tanggalin mo yung tubig para hindi siya makati. Ganun yung technique ng pagluluto ng ganito, gabi. Kuha lang tayo ng kanin, hinulo lang tayo sa kanin. Red din yung sabaw niya, oh. Nga po. Saka sumak mo sili. Wala kasing time para manguha ng mga gulay, mga ilan. Tulad nung tanim ni tatang na kardis doon, o yung kadyos, napakaraming bunga. Pero siyempre, kailangan i-prioritize yung trabaho sa bukid. Tapos na ako. Dito po ulit tayo sa bukid mga ilan. After po natin kumain at nakapagpahinga ng kaunti, dito na tayo ulit sa bukid. Tutuloy natin yung ating pag-spray. Medyo malawak-lawak pa po itong hindi natin natatapos mga ilan. Kaya ako'y magpapaalam na po. At thanks again for watching. And please don't forget to subscribe and support Manong Ilocano. Gaya ng aking laging sinasabi, may God bless us all mga kailan.